Yes, welcome to my vlog and welcome to Dumanhog Parish Church, St. Francis of Assisi Church. Okay guys, welcome to my province, welcome sa aking bayan. And of course, swerte tayo ngayon dahil may kinakasal. Pasok na guys. Or sa bell tower nila guys, sobrang ganda. Itong Dumanhog Church naman isa sa pinakagandang simbahan ng Cebu at saka isa sa pinakagwapong simbahan ng Cebu dahil purely made ng Cebuano to, purely made ng mga Pilipino. Si my friend, Tuas Gawas. At kinakasal ngayon ang aking pinsan. First degree pinsan. Ang po lahing ang kalab. Dili oy. Magabaan ta. Kasalukuyan inaayos yung main altar ng St. Francis of Assisi Church, kaya binaba yung mga santo. Nasa baba yung mga santo. St. Francis of Assisi. Ito yung St. Francis of Assisi Church. Ito yung mga lumang chandelier nila. Mga lumang santo. And of course, yung antique na 14 stations of course. Not just miracles. Ito yung loob ng St. Francis of Assisi Parish Church. Gawa sa lapad. Gawa sa lapad.